Pala, umula ko ng buong. Hindi yung mangkukulam, mga masasamang espiritu yun, te. Kasi nagdarasal siya. Pag sinabing bulong hangin, palipad hangin, automatical na yan, te. Pag mga gano'n. Tagal ko na po itong iniinom. Kahit 10 taon pa yan, basta't malinis lang ang katawan lupa mo, okay lang yan. Basta't importante, naging normal na. Wala nang init, di ba? Ang tagal natin naglinis, siguro nasa 20 minutes tayo naglinis sa'yo. Sa'yo pa nga lang, pag dilinis, matagal eh. Paulit-ulit yan sinasabi sa vlog, kailan ang pagdilinis, pulito, hindi yung linis. Tapos na. Para ka naglinis lang. Para ka naliligo sa dagat o sa hot spring. Pag naligo kayo sa mga maiinit, yung babad na babad ka. Yung ganun talaga, yung ang paglilinis. Yan ang paglilinis sa spiritual. Wala na yung palipad hangin. Ngayon, yung sakit nyo naman banda rito, ano yan? Yan yung mga procent mo. Kasama yan, halo-halo. Pinatagalan niya yan. Para hindi ka na pumunta sa ospital. Ganito na ba kayo? 67. Ay, kasama ito eh. Ang monorista. Ako mo meron sa straight lang po. Marami na kayo pinagkamong gagamot. Hindi na po mabilang. Hindi na mabilang. Sige, sandal pa. Sige pa. Op. Sige pa. Dito na kayo. Sige. Sige pa. Sige pa. Sige pa. Hinga. Sa bench na. Sana. Sige pa. Sige. Okay. Ilanggal ko na yung palipad hangin sa'yo. Yung yan bulong lang yung sa'yo. Kaya ako na yung babae na hingit. Maganda sana kausapin ko kanina kaso tumataas yung presyon mo eh. Kaya hindi ko na kinausap. Ilan taon na ba kayo? 67. Sabi mo kanina, 50 ka eh. Papasok sana ako kanina. Makakapasok na ako kaso tumaas yung BP niya. Kaya ginising na niya mag-BP ko. Nalalayan ba ako? Nalalayan ko yung bata. Pero kung kondisyon pa, sigurado lang pagpapakilala. Kaya mo na siya. Importante na tanggal na natin yung dasal sa'yo. Narinig mo yun? Saan tumunog? Sa kasampa, sa siko. O diba sabi sa'yo? Kaya lagi masakit ang dibdib mo. Proset yan, sipnik. Tapos, dala pa ng palipad hangin at kabulong. Sabihin na natin, 9 years ko na sakit. O ganyan. Kaya pabalik-balik ka sa doktor. Pagdating mo sa medisina, wala ka sakit. Pag uwi ka, may sakit ka. Ang dami ko nga po na hiniinom na gamot. Hindi tatalab pagka hindi natanggal yung palipad hangin at saka yung bulong. Pag nakalas yun, tatalab lahat ng gamot kahit pumunta ka pa kahit sa doktor. O gagalaw na yan. Tatalab yung hangin. Ay, tatalab yung gamot. Okay. Tingnan mo, exact ang tunog niya, di ba? Hindi ka tulad nito. Sa ilalim ng gilid-gilid, sa elbow, siko. Kaya sabi sa'yo, maganit. Naramdaman mo to. Sobrang gang na, no? Hindi ka tulad kanina. Wala, no? Magang na. Wala naman, no? Magsusumba na to. Magsusumba na. Kala ko, magsusumba ka sa Magsusumba na si pamilya. Miras eh. Wala na, hindi na kami nagsusumba eh. Pwede na! Saka sa Teresa. Hindi, pwede na magsumba. Level to na eh. Pwede na tayo yung bata lumabas eh. Saka maganda ng galaw ng braso niya eh. Hmm. Parang lang grasa eh. Mawawala yung sakit mo sa dibdib mo. Kaya mo na yung 9 taon. Kaya mo na yung nagbubulong at nagdarasal sa'yo. Hindi pa naman siya magaling na magkukulang eh. Sandal. Diba? Okay pa. Oh, tama. Yan. Ito tumihiga. Ito mo ikaw eh. Okay. Yeah. Straight. Tayo. Nahilo hindi. Atras.
Ano ko? Oh, tama na. Hinga. Sandal pa. Sama rin hinga. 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 Oh, sige. Opo. Naramdaman mo to kanina. Yung pinsil ko to, pikit. Wala na sakit to. Kabila. Pikit. Wala na. Hindi ka tulad kanina. Asan ang kamay? Ganito. Straight. Magaan mo. Wala na. Magaan na ito na yun. Parang papel na. Makakahingi na kayo sa anak niyo. Kaya. Magaling ka kaya. Nasawa eh. Bakit sa'yo mga kaya? Maluwag na siya. Maluwag na. Pag maluwag na yan, makakasagad yan. Kaya yan, nabuti ng gateng. Kaya yan, itapat dito. Magaan. Kaya niya na yung ganunin yan. Walang sakit. Masakit yun pag ginanong mo yun. Iisip yun, sisigaw yun. Lahat yan, gumagana. Balancer na lang tayo para tapos na tayo. Kita mo, 6 minutes pa lang tayo sa video mo. Tapos 9 years mo na sakit. Sigahan mo na kayo. 6 minutes lang, tapos 9 years mo na sakit. Diretso mo lang. Lagay dito. Relax lang. Bagong mga kaya. May klipa niya isa. Ha? Oo, may klito. Mahaba to ng konti. Dito muna tayo sa may clip. Ngayon pala ako sa Lock. Bale, sila po, ako nung yung magaling ng music ko. Sila mga ako. May iba pa naman. Malapit na naman po guys, mga 2 minuto na ako. Ay, hindi mo siya kasama? Hindi po. Straight. Hindi, straight ang ga. Hindi, kamay. Still po, sir. Perang tumpa. Tapos iganong tumpa ba? Tapos ilagay mo. Tapos ilagay ito rin. Hawak ko. Hinga na maayos. Hawak pa. Hinga. Okay, kabila. Right. Diretso. Hagonoy Rizal. Ang ano? Angono, Rizal. Tapos, 9 years mo sakit, 10 minutes lang, tapos na. Sa class. Straight. Hindi, straight yung ano, pa, sa baba. Hindi yan tatawag niya. O, tama na. Okay. Nahilo kayo, hindi. Pupo na kayo. Babaon nyo muna yung panyo. Mas maganda lakad nyo kaysa kanina kasi may clean panyo. Magagawa nyo mas mabilis ngayon kaysa sa dati. Nahilo, hindi. Try nyo maglakad. Mas maganda yan kaysa kanina. Kanina may clip panyo eh. May clip siya. Iangat nyo yung mga kamay nyo. Mas maganda yan. 9 minutes lang tayo, 36 minutes. Di ba nga tayo nabot ng 10? Tapos na. Anong pakaramdam? Okay na po. Wala na sakit. Iganon nyo. Ilalak na natin. Ito na yung pinaka-final. Parang kapabalik lang sa tiyan. Parang may kahagili. Bilis na. Lalo sa Last na to. tatalis sa amin. Lalahan ko. Ganda. Sige pa.
Swerte nga mo tawag yung sakit ng tapos namin dito. Kaya din po sa kapatid. Ingat, isang beses lang. Kaya swerte Tama na. nga. Ilalak na natin, yun po. Para Sige pa. kayo Kabila. Last. Di ba? Okay. Galaw niyo na. Tapos na tayo. Ano paramdam? Wala na. Hindi na po. Kainin na muna tubig. Unang makain tubig. Lahat mapit. Ubusin niyo na yan. Nauhaw siya. Lumalo yung mga hangin eh. Okay ang LBC. LBC. Sige, dito na kayo. Thank you so much. Kaya taga saan kayo? Taga-Angono Rizal po. O, mega shoutout. Ay, O, ilan years mo na sakit yan? salamat po sa Panginoong Hesus. Ilan years yun na sakit? 9 years na po. Ngayon, wala na. Salamat kay Apo Angel, pinagaling po. Hindi, salamat sa Diyos. Thank you so much. Salamat sa Diyos. Amen.